So, hello mga viewers! Welcome back again to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo ng panibagong tutorial na kung saan paano nga ba gawing cartoon ang picture using your phone and using this app, Picsart. So, let's go! Una, kumuha muna ako ng picture ni Catherine Bernardo kasi siya yung naisip ko na perfect example sa gagawin natin. So, and unang gagawin natin, punta tayo dito sa effects. Yan. Tapos hahanapin natin dito yung magic. Ayan, magic. And sa magic, hahanapin natin yung baing nakasalamin. Ayun, yung soul. Yung soul yung tataanin natin. Yan. Tapos, i-adjust natin siya ng 50. Ayan, 50. Ayan. Pwede mo rin siyang ayan. Ayan. Punta tayo sa lighten. Ayan. I-adjust mo siya ng 50. And then, ayan. I-check natin siya. Dahil gusto pa natin siya pagandahin ng bongga, pwede natin siya. Punta ulit tayo dito sa sketch. And then, hanapin natin yung sketch 1. Sketch 1. Wait lang, loading. So, ito na yung sketch 1. Ang gagawin natin sa kanya is i-adjust na natin siya. Yung horizontal, gagawin na natin siya. Ipapantay na natin. Ilalagay natin sa 0. And then, papalitan natin yung color niyan. Wait lang. Igagay 0. And then, papalitan natin yung color. Gagawin natin black. Yan. Tapos, yung line. Ayan. Ganyan yung isi-zero din natin yung line. Yan. And then, yung fade is i-50 natin. 50. So, i-50 natin yung fade. Ayan. Yan. Depende sa inyo kung gusto nyo pa siyang mapaganda. And yan. Ayan na yung itsura niya. Tapos, kung gusto nyo naman din na ibahin and then isi-save mo na siya, pwede natin ibahin yung background niya. Yung background. Punta lang tayo sa cut out. Tapos, punta tayo dito sa cut out as person. Yung person. Ayan. Hintayin natin yung ng person. So, ayan. Ayan na yung itsura. Pwede nyo siyang i-review. Ayan. Kung ano yung mga pagkakamali nyo or kung ano yung nakikita nyo hindi na dapat kasali. So, pwede natin siyang erase. So, isusumo lang siya. Like, ito. Ganyan. Isumo lang siya. Yan. Sumsumo lang. And then, tapos yung mga konting, yan, yung mga konting pero carry naman yan. And then, after nyan, isi-save mo na siya. Yan. Tapos, pupunta ka na sa, syempre, pupunta ka na sa background or sa fit. Yan. Punta ka na kung ano yung mga gusto. Ayan. Ganyan yung magiging itsura niya. Ayan. Ayan. Ayan na yung naging itsura niya. And, pwede mo na siyang i-save. Pwede mo rin siyang lagyan ng sticker. Wait, save muna natin siya. Yan, na-save na natin. Tapos, pwede tayong maglagay, for example, ng mga signature. Ang cute kasi pag nilagay ng signature, diba? Yan, lagyan tayo ng konting signature. Yan, signature. Ayan, mga signature like yung magpapaganda lang kahit hindi niya signature. Yan. Ayan, kunyari ganyan. Ayan.
pwede mo siyang lagyan ng ganyan or dito para magmukha lang siyang maganda tingnan. Ayan. Or kahit dito sa baba, diba? May choice naman kayo. So, ayan lang mga baby viewers. Sana may natutunan ka sa tutorial na to. At kung nagustuhan mo to, don't forget to like and mag-subscribe ka na rin sa channel ko. And please, i-on mo ang notification bell para magkaroon pa tayo ng for more updates and more videos. So, yun lang mga baby viewers. Goodbye! Thank you for watching!